welcome once again to my channel. Today is Saturday and we are here sa Bucket O Shrimps for the launching of the Meal for a Cause. It was organized by LCHS batch 1995. So, ang mangyayari dito, bibili lang kayo ng ticket. So, ito yung itsura ng ticket. This is a meal ticket worth 500 pesos and you can get a plate in meal. So, may plate in meal kayo. Good for one person. And then, you can, this is valid at Bucket O Shrimps. Meron sila sa SM Dalton Premier and at Cagayan Town Center. And it is valid until August 29, 2019. So, 1 month po yung meal for a cost nila. And this is not convertible to cash, but na hindi lang kayo makakakain, kundi makakatulong din kayo. And aside from that, you can also get a mug. Ito yung itsura niya. So, you can get a mug from Bucket O Shrimps. So, for this video, this will be a glimpse of the launching ng Meal for a Cause. Father, we thank you for this beautiful day. We thank you for the gift of life. We thank you also for this opportunity to nurture, to preserve, and to care for these children. We also want to execute activities na may significant impact. That's why we came up with this activity called Meal for a Cause, Fight, Believe, Hope, and Fight Leukemia for the benefit of children who we consider as superheroes. And this time, we get to meet superheroes in real life. Do you know who those superheroes are? Actually, those superheroes are you, children. No? Come on, superheroes. Because yun sila, when you go through something na lisod, bisan nahadlo ka, bisan nasakitan ka, and you fight for it, you are already a superhero. So may I request everyone from the audience to, and may I request the children to please stand up. Stand up, children. Superheroes, please stand up. And can I request people from the audience to please, let's give these superheroes that big round of applause. Thank you very much. Thank you, Batch 1995. Ito yung nagkulang na ito ang ating PSWP para yung matubangan doon sa ganyang pinahanglanon sa usag-isa, sa pasyente o sa mga ginikanan. I am supporting this as kaniya sa Bucket O Shrimps. I-support na ko ang inyong katulungan doon kay Apple Hearts as a nurse, medical practitioner, Apple Hearts sa inyong mga pinahanglanon. Pasensya na ay medyo na-late na, no? Di ka mag-umpisa sunod sa makabalan. Kamutan namin si Senator Bongo. Actually, si Senator Bongo is supposed to be here. Gusto niya ipadala po sa inyo, ha? Na full support siya, especially sa mga cause para sa bata. Kay si PRRD mismo, si Presidente mismo, mayroon pa siya sa Davao City na siya yung kinasponsoran kahapon ng mga chemotherapy ng mga bata. Diretso big na matabang sa mga particular sa bugas, you know? Sa mga groceries, diretso rin nila dito sa center. Yes, Di pa po incorporated na diya. Okay, sir. Makita ninyo ang mga bata na diya. Gani, katong gipahigayon nila nga gipasuloy ang mga bata sa Amaya. May usa ka bata ato nga namatay gahapon. Kaya karon ako pang giasikaso kay matalan man ako noon.
Pero na kung wife ako hindi pala ko kay papalitan ko singin ako kung may singin ang bata o pamasulod ko. Sir, kung sa'yo naka-drive sa imo, sir, na mag-help, ani, or While nag-under chemotherapy ang mga anak sa una dahil dito sa uban. Kaya nakita ko na ako, daghan kayong nangamatay ng mga kauban ako sa akong anak sa una. Nga wala sila matagay o pagtagad sa gobyerno sa ato rin. Kanag yung paghatol sila, kanang namatay ang bata, yung anak. So kung gibuhat, naningkamot ko nga makakita ko kayo ng mga blood donor para lang nga matagaan o donation ang mga bata. So, sa kadaghan sa nahitabo sa mga, nag-anam ang kadaghan ng nakabalo, mo to nga, kitagaan ito opportunity nga kanang tungod sa akong anak. Kaya kung dili tungod sa akong anak, dili siguro na ako ni mga kapadagan na misyon. Kaya sabihang giingnan ko sa doktor nga, sir, andaman na may mga papalingon kay pwede karon video niya, video na itong anak mawala. Tungod ano nga isura sa doktor, murag ministro nga akong pagkiro. Gumikan kay dili sa usa kadamanan, ang istorya sa imong anak. So ako lang is lagi nagisampot sa kong nana, never give up, never tired, never listen to the negative people around us. Yes, sir. Mao na hinungdan na nagpabilin kong libol hangtod karon. Yes, sir. Hi,